So what's up mga kaibigan? Today's video is napaka-importante talaga kasi bago natin simulan yan, i-subscribe mo muna yan at i-ring mo na din ang post notification bell para bumi na. Anyways mga kaibigan, sino ba talaga yung taong nag-inspire sa akin? Kita nyo naman sa thumbnails, and then kung kilala nyo na let me explain first. So siya nga pala si Roger Racker, siya yung taong nag-inspire sa akin ng gumawa ng mga videos. Since 2017 pa ako nanonood sa kanya, na-inspire ako kay Roger Racker ng gumawa ng videos, And then, ayun, gumawa ako ng videos ko. Ngayong araw na to is napaka-thankful ko talaga, Siya nga pala, kung meron kayong alam na Tagalog words na hindi ko alam, pagpasensyahan nyo muna kasi wala Cebuano ako Kung mag-start pa kayo ng YouTube, advice mo lang sa inyo, huwag kayong bumili ng camera agad-agad. Kung anong meron kayo, yun lang muna gagamitin nyo, pero bakit nga ba binili ko tong camera na to? Tong camera na to. Bakit ko nga ba to binili? Binili ko to kasi hindi lang vlog ang pangarap ko, kundi maging isang photographer someday and then filmmaker. Binili ko to dahil gusto kong matutunan yung mga cinematic photographer someday, So, yun na nga mga kaibigan, Yan, unbag ba to? Unboxing or ano ba yan? Basta. So, una natin makikita dito mga kaibigan, itong camera na pala to is Canon 650D Rebel Kiss T6i. Galing kasi ito sa Japan sabi ng owner ito, Then, itong camera na to, scanan to. Wala akong pera pambili ng mga brand new camera So ito lang muna bibilihin ko, and then kung meron akong perang makaka-afford na ako, bibili na ako ng mga brand new, Pero sa ngayon okay naman ito, So una natin makakita dito mga kaibigan, meron tayong ditong digital camera cleaning liquid. Ayan, free na to sa inclusion ng pagbili ko sa camera na to, Ayan, kita nyo yan. Then next natin makikita rito mga kaibigan, meron tayong ang tawag dito, cleaner pagtanggal ng mga dumi-dumi, Yan, Then next is tawag dito, remote ka ng wireless remote. Yan, libre na din siya. Then battery. Yan. Actually, tatlo tong battery, Ang isa chinarge ko, and then ang isa nandito na sa camera. Wala ginamit ko tong camera kasi wala, napaka-excited ko talaga Then next natin makikita dito mga kaibigan is itong lens, Itong lens na 18mm. Ayan. Malinis na siya, Yan, Kita niyo yan. Then ito na ang camera, strap agad. Ito na ang camera, Ayan, EOS Kiss X6i or also known Canon 650D. Itong napili kong camera, dahil wala na akong makitang camera na mura lang and then sa Cebu lang. So ito nang napili kong camera, So itatry na natin tong camera na to, kung solid ba ang pagbibili ko nito. Tanggalin muna natin. Then sabi daw nila, kita niyo na ba yung white? Itong white. Tapos dito daw, tignan natin. Kung marinig nyo na yung click, ibig sabihin nun, na-lock na siya, Ayan na siya mga kaibigan. So, the reason why nagustuhan ko itong camera to is ito. Mapiflip siya, Yan. Vlogging camera siya mga kaibigan, Yan. So, itong camera na to is magkatulad lang tong sa 700D, may konting na siya, kaibahan lang, Pero malapit lang talaga, So, itong camera na to, binili ko to dahil ito siya, flip screen. Ginagamit na Roger Racker is yung Canon 700D kay
Ken Dax Soriano, Canon 700D, and then kay Jan Ryan Santos at si Genevieve pa. Marami pang gumagamit ng Canon 700. Then ito lang binili kong Canon 650D kasi wala na eh. Wala na akong choice eh. And then ito na siya. Ito try na natin to. No? Teka lang. Tanggalin ko lang tong takip. So ayan na siya mga kaibigan, no. I-test na natin tong Canon 650D. On muna natin. Video. Ayan. Kita niyo yan. No? So teka lang, i-adjust ko. So, i-switch ko tong camera na to, no? In 3, 2, 1. Yun ang mga kaibigan, no? Ito na ang Canon 650D. Yan, kung nakikita niyo yan. Focus na natin, no? Yun, no? Yan. Kaibigan, no? Si PG. So, yan lang mga kaibigan, no? Napakalinaw niya, no? Yan. So, ayan na siya mga kaibigan, no? Siya nga pala, no? Sa hindi pa nakalam. Tong cellphone kong ginagamit na camera, no, na iPhone. So hindi pa nakakaalam, scanhan na siya, no. Then kaka-anniversary lang tong cellphone ito, no. Kaka 1 year lang yan. Then napakasaya ako dahil kahit scanhan siya, walang masamang nangyari sa kanya, no. Napaka-thankful ko talaga. Then dito sa camera na to, napakasalamat. Napakalaking bumi talaga mga kaibigan, no? So, i-off na natin to. Yan. So, yun lang mga kaibigan, no? Meron dito, no? So mga kaibigan, what's up kayo na kaibigan? So andito ko ngayon sa bahay namin, no, sa probinsya. And then dito naman ang tapusin ng vlog. Wish ko na yung Pasko is papansin Tonya. So hanggang dito na lang. Like, comment, subscribe, and support sa buwan na YouTuber. Babush!